paki-support po naman ninyo ang aking YouTube channel. Ito, masama pa rin ang aking pakiramdam. Naglagay na ako dito ng salumpas o kasi masakit yung ulo ko. Pero gumagawa pa rin ako ng gawaing bahay. So, ngayon po i-mute ko ito kasi silent live po ito. Bago ko i-mute, mga kapatid, sana supportan po natin si Sir Ruel Lipat para marami po siyang matulungan. Ako ay member ng Team Ruel Lipat. So, maraming salamat po. Shout out sa lahat.
Ayun, pupunta rin ako dito mamaya, maghugas lang ako ng pinggan.
Ayan. Nandito ako. Kasi nga, so may gagawin lang ako dito pero aalis din. Kulay-kulay lang ako ng buhok, guys. Kulay-kulay. Ay, may itim pala ako doon. Wait lang. Kukunin ko lang para hindi maano. Ayan. Wait lang po. Ayan. Wait lang po. Nauntog pa ako. Ayan. Para hindi po ako mauntog. Doon po. Doon. Yan. Sorry, guys. So, ayan, guys. Black na ang kinuha ko kasi baka magkulay. May ano din ako. Ha? Tama lang. Yan, mas maganda kahit na malagyan na ng kulay. Ito kasi mas malinaw yung cellphone kung isa yung ano, kaya kulay-kulayan ko lang po guys yan. Oh. Kasi ang importante dito. Oh. Yan. Mahirap magkulay ng sarili lang. Mas maganda mag-gloves na lang ako para ganun-ganun ko na lang. Ang pagkukulay ko ganito. Ayan. Ayan. Tapos anuin ko na lang. Ay, lubat rin na. Dali lang na lubat ang cellphone ko.
Lubat na daw yung cellphone ko, nakalagay na lobat. Bakit? Ang dali. Anong nangyari ngayon? Ayan. Kasi yung mga ano, yung mga lumalabas ng mga ano, uban. May uban-uban. I'm running 60 years na. Inano ko yung camera. Nagutong apo ko, ang init-init din mag, labas na kamotor. Sige, ala pa. Ikagtaltal lang og beng. Umuwi na siya at aramidan niyo. Tapos doon po sa loob niya. Sa parlor, layer by layer. Pero ako, hindi na layer by layer. All over na. Mahal kasi yung nagpakulay ako dun sa ilagay ko muna yung mga mixture. Then susuklayin ko. Ayan. Ang baho pa naman guys. Mga tapos maliligo ako mamaya. Masama pang ang pakiramdam ko. Sana naman kahit paano maano rin yung mga uban ko. Dito na sa bahay ako mag-aano. Gusto ko kasi dito sa taas pa. Marami kasi dito guys. Pag ginaganito ko na lang sana. Tapos anon ko na lang, susuklayin ko. Yan, ulit. Useless din tong ko. Susuklayin ko na lang guys. Bakit kasi ito yung baho. Dito kasi ang importante yung nakikita lagi yung ko, yung uban. Walang pang pakulay, di ako na lang magkulay-kulay sa buhok ko guys. Ayan. Lagay ko ng lahat para na ako. Yung magsukla-suklay na. Ayan. Dapat simutin natin para sulit. Ayan. Yan, ubos na. Ngayon susuklayin ko na lang guys. Ibaba ko muna ito. Tsaka ito sa labas. Kasi yung amoy. Yan guys. Susuklay-suklay lang. Isaklay. Yung suklay naman ang lambot. Yung suklay ko kasi na orange yun ang ganda. Pero ayokong gamitin kasi nga mag-i-stain, nagiging black. Yun lang pa naman ang dami naming suklay pero yun lang ang gusto ko.
na gusto ng buhok ko kasi ano, yan. Ayan, bumalik na. Bumalik na naman yung camera ng isang cellphone. Ayan. Ganyan na lang guys. Oo. Ayan. Sana mag-works guys. Baka bukas lalong puti na yung buhok ko. So habang ako'y ano, kasi malapit nang ano yung cellphone ko, lubat na, nakalagay na lubat. Ang gagawin ko, maglalaba ko yung mga underwears. Para paglaba ko bukas, ano na lang, yung malalaki na lang. So, yan guys. Tapos, lagyan natin ng ipit-ipit. Tingnan nyo guys. Nakikiano rin. Lagyan natin ng clam. Natin. Ayan. Puro black ang ginamit. Ayan. So, ready na. Ayun, hugasan ko lang ito kasi ayun, itapon. Ginagamit ko pag naghahawak ako ng mga basura ba. Ayan. Pero ibaba ko muna yan kasi lubat yung battery. Ay, yung cellphone ko daw. Madali lang ano guys. Sana maalis naman yung mga ko. Mga puting buhok talaga. Ni IC. Nya. Ay. %. So hanggang dito na lang guys kasi lubat na itong cellphone ko na pinagla-live ko. Ginisa mix po. Ginisa mix? Opo. Ayan, so hanggang dito na lang po. Ayan guys. Sana medyo umokay na yung buhok ko. Bye bye. Salamat sa inyong suporta.